welcome to my channel. So I will formally welcome you all to my channel. Yay! So sa mga ni-subscribe, sa mga ni-view sa akong first introduction vlog, so thank you so much. Na-touch na ko adto. Where to siya? Hi guys! Welcome to my channel. So, I will formally welcome you all sa akong channel. So, I will introduce again myself. I am Joy Gang. I'm from Siquijor, the Island of Fire. So, yes, akong mga vlog is Bisaya siya. But, I will make a vlog na Tagalog para daghang makasabot. Okay? So, anyways, before anything else, beware sa akong background music since I am with someone right now. Yes? Yes. I am with my nephew. Say hi to them, Nak. He's busy, so okay. Magpaka-busy po ta. Okay, so my first vlog is about Ukay Ukay Hole. And I will make an apology. Kay epic fail jud siya nga vlog. Kay wala ko naka video while nag-ukay ko. Wala ko ga video or bisan picture man lang kung asa ko nangukay. Since akong pag-ukay is unexpected. Okay, wala ko ga-expect nga atong time makapangukay ko. Okay, then nangukay day ko is sa Dumaguete. Okay, I went there last Tuesday. Then napasaba ko sa ukayan. Okay, so kani siya nga ukay-ukayan is ako siyang i-advise sa mga blessed o glawas parihan ako. Iya sa mga plus size ladies out there. Kay ilang mga ukay-ukay is more on pang plus size siya, like perfect kay siya. Then kani siya nga ukay-ukayan, located ra siya sa downtown area sa Dumaguete City. Like kuan kanang atbang jud siya sa Unitap, then kilid siya sa Macdo. Dili tong pikas nga kilid sa Macdo like atbang sa Quezon Park, dili to siya mao. Dili sa pikas nga literal gid siya nga atbang dito siya sa Unitap. Okay, so dito cheaper po ang price, then good po ang quality. Kay mostly is napa siya tag and dili pa kay siya used kayo, so perfect kayo siya, perfect na perfect. Okay, so without anything churva okay, so mag-ukay-ukay hole na ta. Actually, akong budget is less than 200 kay tingbits man ang inyong ante. So, less than 200 ragyo dapat. Then, ako na gasto is 120 pesos. Then, nanakoy 4 items. Okay? Kay kabalo ko daghang makarelate. Kitang mga plus size, disod kita makakita like bisag sa mga mall, mahal kaayo, unfair kaayo, bidaghang telang nagamit, mahal ko. Ay, ako na lang mo sound effect. Ay. Okay, so ano na siya, so okay na lang dito. Labara, then guluman ka mag-init nga tubig, then gora na dayon. Okay, so without churba and everything, mag-home na ta sa atong giukay. Sa akong giukay guys, sa akong inukayan. Okay, so first item I have here kay nag 3 for 100 man sila. Ang ilang 3 for 100 na sila slacks, na sila jeans, na mga skirts. So nigo ko sa skirts. Okay, inyong ante hilig pug mag-skirt magamit. So our first item is a mini skirt. Like okay, so since dako inyong ante, so dako din siya. And stretchable na siya. And guess what? Napa siya tag. So, nice siya. Okay, that's it. And our second item, skirt po siya nga. Skirt siya nga checkered. Basta, cute siya. Like, nice siya, diba? Yes, like that. So, don't worry guys, mag-picture po ko na ako'y clips. So, nilabay na po akong background, ha? Okay, so, don't worry guys, mag-picture ko before this video will end, na siya yung mga clips dito nga akong gisuot ng ukay-ukay. So, like that, okay? May siya. Tama ni siya sa akong waist yun. Like, akong tummy, maigo din siya.
Then, the third one nga skirt, nga 3 for 100, I have here, color black. Color black siya, like, above the knee siya na ako. Then, na siya slit kamay diri sa luyo. Okay, for future, churba-churba nila ako. So, nigo ko ani. Okay? So, muna to siya akong 3 items. Good na to siya for 100 pesos. Then, lastly, nga item, I have here a sweater. Tadaan! Oh, nice siya, diba? Cute! Kabalo tagpila na tag 120 noon. This is only 20 pesos. Yes, nice kayo. Okay. So, that's it. So, I will wear this, these items. And, makita din nyo kung saan ako pagdala ni. So, tiradahan natin eh. So, in 3, 2, 1. So that's it guys for my first vlog. So I hope you enjoy watching, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell button so that you will be notified sa akong mga soon or upcoming na mga videos. So guys, please do support me, and that's all. So thank you so much for watching. See you to my next vlog. Ciao.